Start. Nagnanak oh. Direk. Ayun, yung Ranger mga boss. Okay, check muna natin. Yup. Ayan o. Check muna natin kung ano trouble. Ayan, ito yung papanda rin natin, testing. Start. Nagnanak oh. Isa pa. Oh, op. Long damage injector yan, buddy. Oh. Okay. Uy, maandar ah. Isa pa. Okay. Ay bumukas. Tinubig. Okay. Saksak. So tingnan pa rin natin kung malakas ang high pressure pump. Oh, start. Ayun oh. Lakas. Wala tayong problema sa high pressure pump. Injector ang trouble ito. Inilipat natin dito sa shop ni Sir Lester. Ayan oh. Pag kami papagawa kayo dito, di pa kulaw lang to mga boss. Ayan, papalitan natin ng bagong injector yan mga boss oh. Ayan, 4. Butas ang bulsa na may-ari nito. Talpak na yung mga bagong injector. Ayan, mga coding niya mga boss oh. Puro bago yan, original. 4. Ayan, butas na butas yung dito. Bulsa. Bulsa. Oh, pero ano yung ginagawa mo? Bakit may hawak kang epoxy? Magaling tayo. Hindi makakawi ano? Ayan ang naputol oh. Return. Kahit ganong ingat. Kapag ka ang return ay naputol, Putol talaga. Putol talaga. Di papalitan pag uwi ano. Ganun lang yun eh. Ayan, isa yan sa proseso. Tatapon namin tong diesel na tong puro tubig na yan. Yan ang sumira sa injector. Oh, pabatang kaya. Tapon yan, tapon. Oh, kukoding na tayo. Na-bleed na yung mga dapat palabasin na diesel na marurumi. Ayan, injector coding. Asan yung ano? Yung code ng injector? Son, ano mo nga rito? Punta ba rito? Yung pinitsuran mo. Tapos port. Yes. Yan, puro bago injector yan boss. Ang coding ng Ranger mga boss, ayan o. Yung oops. Ayun nasa dulo 9AD. Yan, yun yung coding. Bantang gitna. Correction factors. Yes, continue on. Okay. Nako, internet. Wait lang. Startin muna natin. Yan, connected na. Huwag mo na. Okay. Cylinder 1. Oh, number 1. 9A. Ha? 9. Ano? 9. 9. 9. A. A. B. D. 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 H. H. G. G. Siya na yan. 2. Number 2. 9. 4.
94. DC. Ha? D. Ano? D. D. C. C. H. H. F. F. I. 3. Number 3. Ha? 8. 6. 8, 6. D. E. D, E. F. C. F, C. 4. 8. 7. 8, 7. D. G. D, G. E. E. C. C. Mm. Okay. Okay. Up, up, up. Up. Up, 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 mga boss. Yun. On. Ayan o. Kung makikita nyo. Reset powertrain control module complete. Okay. Up. Okay. On. Okay na. Okay tayo. Up. No. Completed. Okay na. Panda rin natin. Oh, lobat na tayo. Pasasalubungan na lang namin mga boss. Para hindi matagal mag-bleed. Ayan o. Ayan. Oh. Frank. Oh, lobat. Frank. Yun o. Maandar na mga boss. Ganong kabilis. Jabtan na to. Pucha. Nagbe-bleed pa yan. Mamaya pipino na yan boss. Oh. Ayan na, andar na boss oh. Okay. Napuro ng tubig ang injector mga boss. Sarado lahat. So paano, uwian na mga boss.